Tuklasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Ating kilalanin ang host ng plataporma, Sonia P. Soto, KBP Golden Dove Best Public Affairs Host for TV. Masigasig na tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. Hindi lang siya nagtatanong, hinahamon niya ang mga pinuno na magpaliwanag, managot, at magpakita ng tunay na plataporma para sa bayan. Sa plataporma, walang paligoy-ligoy, totoong issue, diretsong tanong, at matinong sagot. Dahil ang bawat desisyon ay may epekto sa ating kinabukasan. Samahan si Sonia P. Soto at alamin kung sino ang may konkretong plano at sino ang puro pangako lang. Sa darating na halalan, hindi na sapat ang magandang pangalan o malakas na koneksyon. Hindi na kasi magpapadala ang mga taong bayan sa mga pangako lang. Ang kailangan nila ngayon ay konkretong plano at mga resulta. Kaya naman layunin ng programang ito na bigyan ng pagkakataon ng mga kandidato na maghapag ng kanilang mga plataporma sa taong bayan. Isang oportunidad din ito upang tulungan tayong magpasya kung sinong ating iboboto sa darating na halalan. Ako po si Sonia Soto at ito ang Plataporma 2025. Bago tayo magsimula, panoorin muna natin ano nga ba ang party list at bakit kailangan nating pumili sa napakaraming tumatakbo dito. Roll VTR. Sa isang bansang may mahigit 110 milyong mamamayan, paano masisigurong ang boses ng bawat Pilipino ay naririnig? Hindi lang ang mayayaman, hindi lang ang makapangyarihan, kundi pati ang ordinaryong mamamayan, ang manggagawa, ang magsasaka, ang kabataan, ang kababaihan. Matapos ang mahabang panahon ng diktadura, isinilang ang 1987 Constitution. Isang panata sa mas inklusibong demokrasya. Isa sa pinakamahalagang reforma, ang party list system. Taong 1995, naisabatas ng Republic Act 7941 o ang Party List System Act. Layunin nito, bigyan ng puwang sa Kongreso ang mga sektor na madalas hindi naririnig. 20% ng House of Representatives nakalaan para sa kanila. Sa unang party list elections noong 1998, marami ang hindi pa pamilyar sa sistema. Kaunting grupo lamang ang nakakuha ng sapat na boto para makapasok sa Kongreso. Ngunit, unti-unting lumakas ang kanilang impluwensya. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ng pagbabago sa interpretasyon ng batas. Noong 2001, idineklarang dapat tanging marginalized sectors lamang ang pwedeng lumahok. Ngunit noong 2013, binuksan ito sa iba pang political parties, basta't may kinakatawan silang sektor. Sa kasalukuyan, mahigit 54 na party list groups ang nakaupo sa Kongreso. Mula sa sektor ng agrikultura, transportasyon, edukasyon, kalusugan, at marami pang iba. Subalit, sa halip na maging boses ng mga nasa laylayan, ang ilan ay nagiging kasangkapan ng mga political dynasty at malalaking negosyo. May mga pekeng party list groups at marami pa rito ang nalilito kung sino ang tunay na kumakatawan sa kanilang sektor. Kaya sa darating na halalan, mahalagang kilalanin natin kung sino ang ating iboboto. Hindi lang pangalan, hindi lang slogan, kundi ang kanilang track record at tunay na malasakit sa sektor na kanilang dinadala. Sa araw na ito, mapalad na mapalad tayo sapagkat makakasama natin ang isang veteranong mambabatas, isang tunay na human rights advocate, dating Deputy Speaker ng 15th Congress. Siya ay may malawak na karanasan sa paggawa ng mahalagang batas gaya ng Anti-Torture Act, Cheaper Medicines Law, at Renewable Energy Act. Napakarami actually ng
ng pwede kong sabihin, pero baka maubos ang 30 minutes sa track record lang ng ating bisita ngayong araw. Kasalukuyan siyang Executive Vice President ng Liberal Party at Chairman ng PRRM, Philippine Rural Reconstruction Movement. Patuloy siyang nagsusulong ng makabuluhang reforma sa lipunan. Ang third nominee ng ML o Mamamayang Liberal Party List. Walang iba kundi ang kaibigan natin sa media at kaibigan ng lahat ng naniniwala na kailangan tayong igalang bilang mga mamamayan pagkat lahat tayo ay may karapatang pantao. Walang iba kundi si Attorney Lorenzo Reyes Tañada III, lalong kilala sa nickname na Erin. Magandang umaga sa iyo, Attorney Erin. Magandang umaga, Sonia, at sa lahat na nanonood sa Plataforma 2025. At nagpapasalamat ako, nagpaunlak ka. Ito na actually ang panghuling episode ng Plataforma. Sa season na ito, nagsimula kami ng Pebrero at gusto kasi namin na talagang ang iba't ibang mga party list ay makausap namin. Alam namin busy kayo. Nakabisita na rin dito si former Senator Leila de Lima at inaasam-asam ko nga na muli tayong magkakaharap sapagkat madalas kitang maimbitahan before the pandemic, if you remember in my program, so to speak. Yes. And I am so happy nakarating ka. Sa unang bahagi ng ating talakayan ngayon, parang gusto kong samantalihin ang pagkakataon. Pagkat ikaw naman ay kakaibang party list nominee, hindi ka na ordinaryo na party list nominee. Ang haba ng track record mo, ang ganda-ganda ng iyong track record. Actually, hindi ko masabi kung ito ay namana mo ba sa lolo mo, namana mo ba sa tatay mo, na parehong senador, na iginagalang, lalo na dito sa gitnang Luzon, sapagkat ipinagtanggol nila ang ating soberenya at ang karapatan ng mga mamamayan at manggagawa dito. Alam ko, you are a leader, no, sa iyong sariling, in your own right. So, sa pagkakataong ito, pag-usapan kaya muna natin, bakit ba mahalaga pa rin ang pagboto ng party list sa darating na halalan? Yung iba kasi, ang sinasabi nila, wala na yan. Ang party list system, nabusa na, na corrupt na, bangkarote na. Do you agree dun sa ganong pananaw na wala nang kwenta ang party list sapagkat dominado na ito ng mga miyembro ng political dynasties, ng mga korporasyon o ng mga yung mga kumbaga ginagamit na lang ng makapangyarihan. Attorney Erin. Well, una-una, I like to commend the video trying to explain the party list system. Maganda naman po yung pagkalatag. Pero kung para rin maintindihan natin ng husto, ito po ay nagsimula dahil ito'y nakalagay po sa ating saligang batas noong 1987. And it was a discussion by the framers of the Constitution na kailangan bigyan ng boses sa mga walang boses. No? Paano malalaman ng mga mayayaman? Dahil alam naman natin, sino ba yung mga tumatakbo sa Senado, sa Kongreso, kundi yung mga may kaya sa buhay. Paano malalaman ng mga mayayaman yung mga problema ng mga mahihirap kung hindi kasama sa paggawa ng batas ang mga marginalized sector? Okay. Kaya under Article 6, Section 5, nakalagay nga doon, 20% of the members of the House of Representatives should come from party list groups. And then subsequently, it mentions that the party list group should come from the marginalized sectors. Okay. And it identifies a few marginalized sectors. And it further stated that and other sectors that may be identified by the party list law. Okay. So maganda yung layunin. At as a matter of fact, in the first two elections, dahil meron nakalagay rin po dun sa Article 6, no, in the subsequent section after Section 5, that in the first two elections, the President will nominate the representatives coming from the marginalized sector while the party list law has not yet been enacted. No? So President Cory
identified who would be the representatives of certain sectoral groups in our society. The same thing happened during the term of President Ramos. No? And correctly stated, the first election under the party list system happened in 1998. So going back, President Cory Aquino and President Ramos followed the intent of the Constitution. They appointed sectoral representatives coming from the youth, PWD, senior citizen, farmers, etc. So they followed the intention. During the 1998 elections, pwede po naman natin sabihin, hindi naman perfect talaga yung party list elections in the sense na lahat ng upo, no, ay galing talaga sa sektor. Pero pwede naman natin sabihin, meron talagang mga party list organizations that came from the sectors that won in 1998, no? Mga progressive sectors, and that was first, no, for Philippine politics dahil itong party list system naman hindi natin nakita yan sa 1973 Constitution and 1935. Ang naging problema lang talaga dito nung nagkaroon po ng desisyon ang Korte Suprema na hindi kailangan miyembro ng marginalized sector ang magiging kinatawan ng party list organization. That opened the floodgates. And as a matter of fact, I can cite an example, no? In 2010, when former President Gloria Macapagal Arroyo wanted to run as congressperson in Pampanga after her term, yung anak niya si Mikey ang nakaupo, no? Of course, dahil nanay, Mikey gave way, but Mikey wanted to remain in the House, so he looked for a party list organization, and he became the representative of security guards, no, without being really The security guard himself. Yes, that's why. So that was the example how the party list system was abused, no, and pumasok na ang mga political dynasties, pumasok na ang big business, pumasok na ang kontratista, contractors. Kaya nga kailangan balikan uli ano ba yung intensyon ng ating saligang batas, no? Para bigyan ng boses sa mga walang boses. May boses naman yung mga political dynasties. Hawak nila yung mga teritoryo nila. May boses naman ang big business dahil they lobby for whatever interest that they want to protect, no? Yung mga kontratista ganun rin, no? So kailangan natin balikan yung original intention. And to answer your question, mahalaga pa. Tingin ko mahalaga ang party list representation sa Congress. Dahil nga gusto nga natin may lapit yung pinaglalaban ng mga marginalized sectors, yung mga problemang hindi napapakinggan, at may paalam at maging bahagi sila sa paggawa ng batas na makakaapekto sa kanila. So at this point, no, sabi nga namin, kung bibigyan ng pagkakataon ang ML party list na manalo sa darating na halalan, we will amend, no? We will move for the amendment of the law and go back to the original intention na dapat galing sa ang tumatakbo sa party list elections ay kailangan galing sa sektor nila. We have to be strict on that. Kung hindi, talagang maabuso. Oo naman. So, halimbawa, kung ang kinakatawan mo ay sektor ng kababaihan, Yeah. di ba? Kailangan naman, sa minimum,
galing ka sa sektor ng Yes. kababaihan. Or magsasaka. Talaga Oo, magsasaka ka. din. Manggagawa ka. Oo, Oo. So, yun yung mga original intent na Original sinasabi. intent. Yes. Okay. So, ngayon, dito sa Kongreso, di ba sinasabi 20% ng kabuang Yes. komposisyon ng Kongreso kailangan galing sa party list. Yes. So, kung sa aktual na bilang, ilan yun Well, dapat? we are looking more or less at around 55 to 60 members from party list organizations that can sit in Congress kung ang assumption ay 300 ang members ng House of Representatives. Oo, kasi minsan nadadagdagan kapag nadadagdagan yung mga Distrito, distrito, yes. no? Oo, pero parang hindi naman ganun kalaki. Right now, we are at dinadagdag. 54, if I'm not mistaken. Oo, pag 54, ang binibilang party list, hindi yung kinatawan? Party list. Hindi kinatawan. Hindi Kasi kinatawan. minsan may party list na ang kinatawan ay higit sa isa, higit sa dalawa. Meron na bang ganon na party list? Basta what the law says is what the Constitution, 54 seats. So it depends now on the formula, on the number of votes that you will get in order to get into Congress. Yeah, so how many votes? For example, ML, how many votes To do get you one need to get 1 seat or 2 seats or 3 seats? A minimum, depending on the number of voters who participate in the elections of party list, no, it is safe to say always that at least kung 65 million ang registered voters, 2%, 400,000 is a safe number to get 1 seat. To get 1 seat. Yes. So to get 3 seats, Around 1.2 to 1.5 million. so medyo mahirap din. Yeah, mahirap. Mahirap. Ano? Kahit yung 400, mahirap pa. Oo. Ang sa datos po nung 2022 elections, only one party list got 3 seats. Sino yun? Anong party? ACT-CIS. Ah, Tulfo. ACT-CIS. Tulfo. Yeah. Oh, dami ng Tulfo, ha? Kaya nga. Kaya nga. Oo. So all the rest had either 2, I think 10 got 2 and all the rest 1. Gaano kahalaga sa party list election o sa kampanya para makakuha ng seat yung kilala ng mga tao, yung personalidad na kumakatawan o yung nominee o yung endorser? Parang kasi minsan, ano ba yan? Nominee ba yan o endorser ba yan? Medyo nalilito ang tao. Ito yung nga nagiging problema nga, Sonia, dahil sa dami ng party list, no, hindi na talaga nakikita kung ano yung pinaglalaban ng party list. So, ang nakikita lang ng tao ay tarpaulin, no? At sa dami ng tarpaulin, 156 party list are participating in this 2025 elections. Hindi mo talaga ngayon malalaman kung ano yung tunay at ano yung peke, no? So, kung minsan dinadala sa pagandahan ng pangalan, no? Kung minsan kinukuha yung mga proyekto ng gobyerno o initials ng pangulo, no? Yes, no? Para makakuha ng atensyon. The second way that some people are doing it is to put faces, no, with their party list, no. For example, let's be candid, ang probinsyano, no, pero hindi natin alam kung sino yung talagang nominee ng probinsyano, no. Ang mukha na nakikita natin ay si Piolo Pascual. Piolo ba? Ano? Yeah. Kala ko si Coco Martin. Iba yon, FPJ yon. Ganun ba? Tingnan mo, ha? Yan, Oo. nalilito na ako tuloy. Oo. Tapos vice ganda sa Angkas. Pero hindi sila nominees. Hindi.
Endorser sila. Endorser sila. Pwede pala yun, no? Pwede. Depende sa, kaya nga, tinatanong nga ng COMELEC, we have to disclose how much, no? Do the party list pay for the endorsers to endorse their party list? I'll be transparent. Ang ML is being endorsed by Nadine Lustre, no? Nakita ko yun, no? And in fairness, at sasabihin ko rin dito, yung kaibigan po ni Nadine ay supporter ng ML. Lumapit siya kay Nadine. Tinanong kay Nadine, how much will you charge if you are going to endorse a party list that I'm supporting? Sabi tinanong ni Nadine, sino yung party list? Sino yung mga nominado? No? Pag-aaralan ko. No? And in fairness naman kay Nadine, and we applaud her, nung tinanong uli siya ng kaibigan niya kung tutuloy yung endorsement, sabi ni Nadine, yes, we'll continue but I will not charge. Really? Ang Yes. ganda, oo. Dahil Because- naniniwala siya. Yes, dahil the advocacies of Manay Laila, Teddy Bagilat, and Erin Tanyada are the same advocacies that I'm fighting for. Oh, wow. I didn't know that. Yeah. Nakakatuwa naman, There's some Inabot ako tuloy. artists Oo. na talagang nag-aaral. Kaya nga, dapat, I think, malaman rin ng mga endorsers na yung party list system has a specific intention. So they should know who they are endorsing para alam ng tao. Kaya yun nga, sa dami ng party list organizations, one way also that some party list organizations try to get attention is to get endorsers. Kasi hindi naman lalabas yung nominees no? Dahil sa dami. Tapos motherhood statements kung minsan na nakalagay sa mga tarpaulin, hindi naman natin alam kung totoo. No? Tama. Kaya naabuso. Oo. Pero napakahalaga din pala talaga na ang nominee ay may track record. Yes. Hindi pwede yung nominee na parang hindi mo alam ano na ba ang nagawa nila. Totoo ba nilang advokasya yun o sinasabi lang nila? Tama, no? Ano yung at hindi dapat motherhood statements, ay paglalaban ko ito, no? Ang tanong, paano? And ito nga yung sinasabi ko sa mga estudyante dahil ako nagtuturo sa isang university. Ang kailangan natin itanong sa mga tumatakbo, paano niyo gagawin? Hindi lamang ipaglalaban ko ang edukasyon. How do you do that? No? Tapos tanong, ano ba problema sa edukasyon? Baka hindi niya alam. Exactly. So, ito yung kailangan. Kasi kapag ang nominee ay naging kongresista na, dapat alam niya ang workings ng Kongreso. Alam niya kung ano ang batas, alam Yes. niya paano magpanukala ng batas at Yes. kung paano ipapanalo yung mga pinapanukalang batas. Yes. At nagpa-participate na siya hindi lang sa usapin ng debate kaugnay ng sektor niya, kundi sa lahat Yes. ng mga paksa, sa Yes. lahat ng mga pinag-uusapang batas. Ganun ba yon? Ganun yun. Kasi kung titignan nga natin, lahat ng batas, apektado kasi lahat ng sektor. Exactly. Mayaman man o mahirap. So, kailangan aware siya sa mga batas na pinag-uusapan sa loob ng committee o sa loob sa Kongreso. Admittedly, hindi naman miyembro ng lahat ng committee yung mambabatas. Pero pagdating sa floor, dapat alam niya yung pinag-uusapan. No? That's one. Pangalawa, importante sa isang party list representative na alam niya na hindi sila mayorya sa loob ng house. Dahil 20% lang sila So hindi ibig sabihin na nanalo ka ay hanggang doon na lang. No? Ang objective mo may panalo kang batas para sa sektor mo. So kailangan ka nakikipag-usap hindi lamang sa kasama mong party list organization pero sa iba't ibang mga
district representatives, no? Dahil alam mo naman na sa iba't ibang mga distrito, meron ring mga sektor doon na kabilang ng party list mo. So dito pwedeng humingi ng tulong at suporta sa legislative district representatives para sa mga panukalang gusto mong isulong bilang isang party list representative. Now, to pressure the legislative district representatives, kailangan hanapin mo rin yung mga sabihin mo kasama mong sektor sa district, kung magsasakayan, mangingisdayan, no? Kabataan yan, no? Para ma-pressure yung legislative district representative na suportahan ng panukalang batas. Kasi parang pag party list, parang pambansa kayo eh. Yes, we are Hindi kayo elected. distrito. No, At large talaga we are elected siya. at large. Buong Pilipinas. Buong Pilipinas. Kanya pag titignan mo, I mean, you know, siyempre, hindi ko siya parang pag sarili kong pagtingin, parang titignan mo, mas mabigat kayo. Kasi, in the first place, itong nanalo sa distrito, doon lang siya sa distrito Yes. nanalo. Pero kayo, ang nagpanalo sa inyo ay hindi distrito, Yes. kundi yung lahat ng bumoto sa inyo from all over the From country. all over the country. Parang Oo. senador nga eh. Oo Lumalabas. nga eh, no? Oo. Oo. Yun lang ang pagkakaiba, yung senador, napakalaki ng kailangan mong boto. Yes. Oo. Now, more or less 15 to 16 million to My God. to win, no, to get into the top 12. Oh my God. Diyos ko. Pero So, tingnan mo naman yung mga nananalo. Mm. Ay, yung mga nananalo sa survey, di ba? kaya nga eh, baka Oo. kailangan ko dahil sumubok rin ako nung 2019, 8 diretsyo. Sabi ng iba, kailangan raw yata ako pumasok sa isang telenovela para ipagpatuloy. Kailangan mo muna maging artista. ganon. Naman. Eh, yan ang mahirap nga ngayon. Ang tindi na ng track record mo, dapat yun ang titingnan, di ba? Oo. Balikan natin yung pinag-uusapan natin kasi after this commercial break, gusto kong pag-usapan natin yung ML party list. Yes. Ang dami kong gustong itanong Yes. tungkol sa ML party list. Huwag kayong aalis, babalik kami. Kapag eleksyon, lagi nating naririnig ang party list system. Pero sagutin natin ang tanong, para kanino nga ba talaga to? Ang party list system sabi sa batas ay para sa mga sektor na hindi gaanong naririnig ng gobyerno. Manggagawa, magsasaka, guro at iba pa. Dapat ganito ang party list groups, kumakatawan sa marginalized sectors. Pero teka lang, bakit parang pamilya ng ibang pangalan? Ayon sa watchdog group na Kontradaya, mahigit kalahati ng mga party list sa 2025 elections ay may koneksyon sa political clans, big businesses at militar. Ibig sabihin, imbes na boses ng marginalized, may mga party list na boses ng makapangyarihan. May mga party list na may apelidong pang senador o pang congressman. Eto ngayon ang tanong, napapakinabangan ba ng taong bayan ng party list system? O nagagamit lang ito ng may mga kapangyarihan? Isa pang dapat bantayan, hindi lang ang tatlong top nominees ng isang party list. May mga politiko na nakapila sa baba pero kapag nanalo, sila pala ang tunay na uupo. Kaya bago bumoto, wag lang dahil sa pamilyarang pangalan. Kilalanin mo kung sino talaga ang kinakatawan nila. Mag-research, magtanong at mag-isip po tayo. Ako si JM De Jesus, tandaan, sa tamang boto, hindi lang pangalan na binibigyan natin ng kapangyarihan, kundi ang sektor na dapat nilang pinaglilingkuran. Boto mo, kinabukasan mo. Kabalen, ayon sa 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas.
Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula ho mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila-sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan Kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36. Boto mo, kinabukasan mo. At tayo po ay nagbabalik sa Plataforma 2025. Pagpatuloy po natin ang ating diskusyon at kasama pa rin natin si Attorney Erin Tañada. Pero ako, hindi ko pagpapalit ang apelyidong Tañada. Basta Tañada. Kasi na-meet ko lahat yan, nakasama ko. Ang inspiration ko para lumaban for human rights nung panahon ng martial law, nakuha ko sa lolo mo, Katani. Hindi ko makakalimutan si Katani sapagkat ang panganay kong anak ay ka-birthday niya, August 10. Katani. Tapos siyempre si Kababi. Sapagkat matagal na pabalik-balik siya dito sa Central Luzon dahil sa anti-bases movement noong mga panahon na yun. Ako yung national coordinator and later on regional coordinator ng anti-bases campaign dito sa Central Luzon. Kanya, malapit ako kay Kababi Tañada, na ngayon ay 91 years old. 91 years old. At ako'y nagagalak na nandyan ka pa rin. At sana rin na maipagpatuloy mo yung legacy nila. No? So I was very, very happy when I learned that you will be representing ML in this discussion. No? Una sa lahat, gusto kong malaman, ano bang pagkakaiba sa ML, Mamamayang Liberal, at Liberal Party? Are they one and the same? They're two different organizations. Let's give a little history, no? Alam naman natin may kabulukan rin yung political system natin dahil after every presidential elections, naglilipatan. Exactly. Diba? From 1987, the majority party was LDP, nanalo si Ramos, members of the LDP transferred to Lakas, nanalo si President Erap, the members of Lakas transferred to PMP, and so on and so forth. We're not excused from that. Nung nanalo si President Noy from Lakas, naging liberal. We were only 20 congressmen at the time. Naging 160 kami. Maraming lumipat. Plus LGU. And then nanalo si President Duterte, yung numero namin, pumunta sa PDP. Bumalik kami uli sa 20. And then of course, President Bongbong won. It's PFF and Lakas now. No, we're down to 8. So as early as 2011, nakita na ni President Noynoy na kung ganito magpapatuloy yung sistema, hindi magiging stable ang party system ng Liberal Party. So let's open already the membership of the Liberal Party to sectoral organizations, sectoral formations. So, youth, women, workers, farmers. Naging multi-sectoral siya. Yes. Oo. Kasi hindi na exclusively for elected Officials. Kasi hindi maging stable eh. Oo. Tama, di ba? So, maganda naman yung foresight ni Pinoy, no? And then in 2021, under the leadership of Vice President Leni, sabi ni Vice President Leni, ngayon na nasa atin, meron na tayong mga sectors, no? Ihiwalay na natin at mag-register ng party list para sa kanila.
Ayun. No, so we tried to register it in 2021 for the 2022 elections, pero hindi kami na bigyan ng accreditation ng COMELEC. So when Congressman Edsel Lagman assumed the presidency in 2023, in 2022 after the 2022 elections, sabi ni Kong Edsel, subukan uli natin sa 2023 na mag-file. So we filed in December 2023, and then Mamamayang Liberal was given accreditation last July. No? So yun nga, ang ML is Mamamayang Liberal citizens, no, made up of different sectoral organizations. So may konting storya nga. Bakit what will we put in the ballot if we will participate? Is it Mamamayang Liberal or will shorten it? Baka tongue twister yung Mamamayang Liberal. Exactly. Mahaba pa. Oo. So mas maganda na lang yung ML. Oo. No? So sabi ng mga ibang matatanda, ML, martial Parang yan. martial law. At sabi ng iba, at least may recall. Oo. And then if you ask yung Gen Z, yung youth, ML, Mobile Legends. Oo. So there is recall. Oo. And so it's a question now of explaining now the platform. No? Tama naman, ano. Ano nga ba talagang ibig sabihin ng liberal? Kasi noong unang panahon, pag sinabi mong liberal, halimbawa, meron kami na pagkaisahan sa student org. Tapos, hindi na ipatupad ng iba. So sabihin, masyado kayong liberal. Ito na nga yung pinag-usapan natin, hindi nyo pa ipinatupad. Ano ba namang klaseng yan? Liberalismo yan. Ganun yung mga terminolohiya. Parang, sabi ko, paano nga ba talagang ibig sabihin ng liberal bilang isang konsepto? Saan ito nanggaling? When you say liberal, what do you exactly stand for? Well, I think right now, even the term liberal has transformed, no, itself. So if you talk about what liberal means, is you stand for issues, no, that are close to the sectors, no. So sa Liberal Party, ang pinag-uusapan pag liberal, human rights, no? If you talk about human rights, all-encompassing rin ang human rights, no? Sakop yan ng halos lahat ng sektor ng lipunan, no? Of course, you talk about environment, no? Of course, may konting debate when it comes to economics. Yeah. May term neoliberalism. Yeah, exactly. And merong free traders at meron yung mga fair traders. So dito, how do we talk about this? Then we have to accept different views and discuss, no, on how you will implement an economic policy. But what is clear is that human rights is non-negotiable. Yes. That's the bottom line. Oo. At ito ay international, ano? Yes. Yung kinakatawan ng konsepto at prinsipyo ng mga liberal ay international. Hindi siya sa Pilipinas lang. Yes. There are liberal parties all over the world. And of course, the last 2 elections that just happened in the span of 1 week, yung Canada, nanalo po yung Liberal Party candidate, no, that replaced Trudeau, who came from the Liberal Party. Yes. And also in Australia, which happened just a few days ago, nanalo rin ang Liberal Party doon, no. So or liberal thinking party, Yeah. no. So hindi yung conservative. So
tingin ko na merong spasyo para sa Liberal Party sa buong mundo, basta klaro yung pinaglalaban. Pag sinabi mong sa international, parang ang nakukuha ko, pag sinabi mong liberal, parang ito ay kabaligtaran ng konserbatibo. Parang Yes. gano'n ang... Yes. If Kasi- it's just two poles, and then of Yeah. course in the liberal wing there would be always Yeah. the left wing of the liberals or the right Yeah. wing of the liberals, no? Kanya-kanyang. So kayo may ugnayan. Yung mamamayang liberal, may ugnayan kayo sa iba't ibang mga partido na ito na kumakatawan sa liberal thinking. The Liberal Party. The Liberal Party, The Liberal not Party, the ML. not the ML. Okay, the ML is dito Philippines lang, yes. dito lang. Because Pero sektor. yes, because Iba't ibang ang sektor. party list representation is not implemented in all countries. Exactly. Oo. Marami na ba ang ML members? We're made up of different sectors. I think more or less it's hard to quantify, no? Dahil may urban poor ka, maraming urban poor, Oo. etc. No? I think more or less we have at least 10,000 no ML members nationwide. Kaya kung titignan yung reflection sa surveys, ang trajectory namin pakyat from the early part January na we were not even registering at all, no? Ngayon we are averaging 0.5 nationwide. But again, we don't like to believe in the surveys because it is hard to make surveys on party list representatives because some party lists are only territorial. And if the survey company conducts a survey on a particular area only, in a region, Yeah, exactly. syempre mataas yan. And we've seen it in for certain party list in certain that are known to be territorial, wala silang hindi sila nagre-register sa survey. Pero pag suddenly sakop yung probinsya sa survey, pumapalo sila. Kami, on our analysis, hindi nung una dahil hindi kilala, wala. Pero in the succeeding surveys, nationwide, parating meron kaming numbers na nakikita. Okay. So ngayon, meron kayong plataforma. Meron. Oo. Ang plataforma nyo ay nabuo ninyo sa pamamagitan ng mga konsultasyon sa iba't ibang sektor na miyembro nyo nationwide. Yes. At pagkatapos nyo itong buuin, ito na yung inadapt ninyo na plataforma ng ML. Yes. So narinig nyo lahat yan. Yes. Halimbawa, ito nakita ko, meron kayo for magsasaka, Yes. fisher folks, Yes. IPs. Meron din kayo, siyempre tinignan ko agad kung meron kayo for women, ano? Labor, MSMEs, professionals, LGBTQ, PWDs, senior citizen, urban poor, women, and youth. So, komprehensibo siya. Yes. Oo. Siguro isa-isahin natin. Nakita ko kasi dito yung rice tarification law. Ano bang gusto niyong gawin kapag umupo kayo sa Kongreso? What do you want to do with the rice tarification law? Well, knee-jerk reaction, repeal. Yes. No? Dahil unang-una, nakita nga natin na hindi talaga nakatulong sa ating mga magsasakayan. When it was first implemented, yung presyo ng palay sa Nueva Ecija was doing at around 21, 22 pesos no, in 2019. Bumagsak yan sa 12 pesos kada kilo ng palay. Na alam natin, ito'y nagpahirap sa ating mga magsasaka at lalong nabaon sila sa utang. No? So of course, we'd like to repeal it as the extreme position, but maybe sige pag-aralan kung how further we can amend it, no? Dahil dumaan na yan sa unang amendment under Bongbong's administration. Yes.
So let us see if that amendment has really helped or not. If not, then we further amend it to make it more beneficial to the farmers and not, of course, not the traders. Yeah. Nakita ko dito na National Land Use Act. Ay nako, Sonia. Controversial na to sa mga local government units. Alam mo, Di ba? in 1995, si Tate was the first one who filed Oo. a proposed legislation on the National Land Use Act. When he was a congressman. It never got out of committee. And then in 1998, si Eta Rosales picked it up also. No? 2001. Si Tatay pala was still in Congress in 1998. When Tatay was not anymore a congressman, Eta Rosales picked it up and hindi rin pumasa. It passed in 2013 kay Kaka Bagao and Teddy Bagilat. It passed the House but it didn't pass the Senate. Ang parating problema sa National Land Use Act pagdating sa Senado, pag pumapasa sa House at dumadating sa Senado, ang Senado. At yung humaharang dyan sa National Land Use Act, and I will call a spade, is Cynthia Villar. Because? Well, we know the Okay. business interests, Yeah. no? And alam naman po natin kung anong nangyayari kung ang agricultural land ay maiwan na hindi talagang tinatrabaho, kino-convert yan at ginagawang subdivision, malls, or whatever, no? And this affects food security. Exactly. And this is one of the reasons why we want to push this and I'd like to also make mention, no? President Gloria Macapagal Arroyo, President Noynoy Aquino, President Duterte, and even President Bongbong Marcos have been calling that there should be a National Land Use Act law. I don't know why. Well, it's not that I don't know why. Congress is not moving to see this through. At ito yung isa sa mga gusto nyo talagang itulak para makatulong sa ating mga magsasaka. Ito namang mga fisher folks, meron tayong pangangailangan according to this ML legislative agenda to enact a Magna Carta for small fishers. Wala pala. Wala. Ang meron lang na tayo ngayon ay yung Republic Act 8550 na kung saan ang principal author niyan ay si Tatay. And ang naging problema nga dito, it went a little further amendments but it didn't change anything. Yung decision ng Korte Suprema nung Enero. Na ngayon umaalma ang iba't ibang mga fisher folk organizations dahil tinanggal yung 15 kilometers municipal waters na kailangan reserved para sa mga maliliit na mangingisda. Ngayon, hinihintay lahat kung ano yung magiging tugon ng Korte Suprema dahil ang Korte Suprema upheld na itanggal yan based on a technicality, Sonia. In the regional trial court where the original case was filed, asking for the removal of the municipal waters reserved to the small fisher folk, the Solicitor General did not file an answer. So declaring a law unconstitutional based on a technicality should not have been allowed. No? And this is one of the reasons why the fisher folk organizations are trying to intervene in the Supreme Court and say that we should be consulted because this affects our livelihood. And if you're going to declare a specific provision unconstitutional or illegal for that matter, no, it should be based on the merits and not on a mere technicality that the Solgen, imagine, defender of the law, did not file an answer
Grabe naman pala, no? Nangyayari pala yan, ano? You can wonder why. No? Yeah. So ang position namin kung kami po ay bibigyan ng pagkakataon na umupo, no? Kung hindi gagalaw ang Supreme Court at mananatiling yun ang decision nila, ibabalik po namin, Oo. no? Yung municipal waters, yung 15 kilometers na reserve sa ating mga maliit na mga isla. At pati katutubo, kailangan din palang ipasa yung Indigenous Communities Conserved Territories and Areas Bill. Bakit mahalaga ito para sa IPs? Well, even right now, even with the IPRA, di ba? Kailangan nga in real this bill that we are proposing is more or less an amendment to the IPRA law. Dahil nakita ngayon na hindi tinutugunan o hindi nirerespeto pa rin yung mga nakalagay sa batas at marami pa rin mga IP communities ang nawawalan ng lupa. So importante na i-review yung IPRA law with this proposed new law in order to further protect. Nakita na namin yung pagkukulang, yung loopholes, gusto namin lalong palakasin para hindi lalong mawalan ng lupa yung mga indigenous persons natin. Lately, may mga usapin kaugnay ng PWDs. Marami daw naglipa na fake IDs, nalulugi yung mga maliliit na mga negosyo, mga restaurant, mga ganyan. Dahil sa naglilipa ng mga PWDs. And yet, kayo, gusto niyong protektahan yung mga tunay na PWDs. Yes. Ano specifically ba dapat ang ibibigay na tulong, suporta sa mga PWDs sa ating bansa? Ang PWDs kasi nagka-cut across all sectors din, All no? sectors, all ages. Yeah, exactly. May bata, may matanda na PWD, babae, lalaki, and so on and so forth. Ano ang, at the core of yung PWD, ano ang pinakamalaking reforma o pagbabago na pinapanukala ninyo? Well, maybe ang kailangan tignan kung paano silang tratuhin, no? Kasi whether we like it or not, there is some sort still of a discrimination Yes. on PWDs. They do not get employed, no? Etc. So ito yung kailangan tignan at that lens, no? How to give them equal opportunities. You mentioned about the abuse. Kailangan I think we should again review how people are able to access PWD cards, no? Ano yung talagang parameters nun? And if possible, it is not only, there has to be a secondary maybe check kung totoo and not leave it lang to the LGU. Yeah. No? Dahil kung may kilala ka sa LGU andali, alam natin kung saan nangyayari diyan, no? So ito yung kailangan para at least to address yung concerns ng business. Oo, kasi nandito rin yung MSMEs eh. Yes. At So, doon kailangan magagamit. ibabalansehin nyo yun, hindi ba? Yes. Yung kalagayan ng mga MSMEs at kalagayan din ng mga totoo o tunay na PWDs. Pati nga yung senior citizen, pero ngayon medyo mahirap na eh. Yung senior citizen kasi talagang Clear naman yun titignan yung edad mo, Edad. di ba? Sa atin, pag 60 ka na, senior ka na, di ba? Ako nga senior na eh. 6 na taon na nga akong senior. Well, actually, 6 na taon ko naman pinakikinabangan na yung Yes. 20% discount sa gamot. Pero I wish hindi na ako kailangan uminom ng gamot. Pero
laging kailangan yung Kailangan, gamot. Ano? So, meron pa tayo ditong iba't ibang mga usapin na napakaganda na pag-usapan. Pero babalikan natin yan after the commercial break. Magpahinga ka muna, Attorney Erin. Babalik po kami. Huwag po kayong aalis. Nakita ka na ba ng balitang parang ang bigat pakinggan? Yung tipong magugulat ka na lang lahat ng tao pinag-uusapan na ito? Isang click, isang share, at ayan, trending na. Pero totoo nga ba ito? Ganito kabilis kumalat ang fake news, lalo na tuwing eleksyon. At hindi lang to basta chismis. Pwede nitong baguhin ang isip ng botante. Pwedeng sirain ang reputasyon ng isang kandidato, palabasing umatras na siya, o biglang may naimbentong iskandalo. Lahat ng yan para lang maimpluwensyahan ang boto mo. May gumagamit pa ng AI para palabasing may sinabi ang isang kandidato, kahit hindi naman talaga. Pero paano nga ba malalaman kung legit ang balita o pampagulo lang? Narito ang 3-step rule for verifying news before voting. Step 1, suriin ang source. Galing ba to sa official na page o kung saan-saan lang? Ikalawa, tingnan kung may ibang nagbalita nito. Baka kasi gawa-gawa lang. At ang panghuli, mag-fact check bago mag-share. Kasi baka ikaw mismo, isinasadyang nakakadagdag sa gulo. Sa eleksyon, bawal ang haka-haka. Mag-isip, magtanong, mag-verify, bumoto ng may tamang impormasyon. Ako po si Ashley Jan Punzalan. Para sa CLTV 36, boto mo, kinabukasan mo. Magandang araw, Central Luzon. Ngayong paparating na ho ang halalan. Dapat po nating alamin ang alin. Ito pong makambawal, ito pong campaign period. Umpisan ho natin, isa sa ipinagbabawal na dapat ho nating matandaan tuwing halalan ay ang pagdadala ho ng baril o anuman pong nakamamatay na bagay sa mga pampublikong lugar tulad nito, building, at gayon na rin po sa parke. Ang gun ban ay nagsisimula ho, for your information, January 25, 2025 at magtatapos naman po ng June 11 ng kasalukuyang taon. At dun ho sa ating pong mga followers, eto, dapat pang malaman, paglabag po mga kaibigan dito ho sa gun ban, ay makapagdudulot ho ng 1 hanggang 6 na taon na pagkakakulong o permanenteng pagka-disqualify sa public office. At ang masakit, pati ho sa inyong pagboto. Ako po si Paulo G. Santos. Samahan po ninyo ang pinagsanib na pwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36 sa Paglalahad 2025 upang mapag-usapan at unawain ho ang mga mahalagang issue ng halalan dahil boto mo, kinabukasan mo. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes. Dapat ninyong tandaan yan, mga kaibigan, dahil ito hong oras ho namin talagang napakahalaga. 1 oras lang yan, alas 4 hanggang alas 5 ho ng hapon. Live sa RW 95.1 FM at CLTV 36. Saan pa namin mapapanood yan? Sabi nitong ating mga followers dyan ho sa Signal, Channel 115 sa FB pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, Sunstar Pampanga at maging sa amin pong website at YouTube channel ng CLTV 36. Nagbabalik ang Plataforma 2025 at kasama pa rin natin si Attorney Erin Tañada ng ML Party List. Ituloy natin yung ating talakayan. Ang tagal-tagal na ng problema natin sa paggawa, sa labor. Ano ang biggest issue ngayon sa hanay ng mga manggagawa na sa tingin ninyo hindi nabibigyan ng pansin dahil sa sheer composition ng Kongreso? Dalawa, wage and still the perennial problem of endo, end of contract. Those are the two main, I think, kailangan tignan ng Kongreso. Again, yung wage, of course, we saw the last-minute attempt by the House before
Congress suspended its session of passing an increase in the minimum wage. Pero hindi ko alam kung magagawa niya ng paraan ng Senado before they end their regular session in June, no, when they resume after the elections. We shall see. Yung ENDO, pinangako yan ni Pangulong Duterte, pero at the end vetoed the bill of Senator Joel. So up to now it's still there. So these are the two, I think, main issues that we would focus on sa labor. I think halos lahat naman ng mga manggagawa na who sit in Congress, no, may mga party list dyan, whether it's the UCP or whether there are a few progressive, no, ito rin yung tinututukan. So dito madaling magkasundo ang iba't ibang mga party list organizations. Nakita ko kasi marami din ako na-interview dito sa plataforma na nanggaling sa party list. Merong party list na for senior citizens, party list for labor, party list for PWDs. Yes. May mga specific na youth. Yes, Meron meron. Duterte youth, may Kabataan. Kabataan party Party list. list, Na-interview yes. ko sila, Attorney Reneco. Yes. Tapos women, ganun din. Yes. Nandiyan ang Gabriela. Merong mga ilan. 3 yata yung na-interview ko ditong party list na women. Pati na yung urban poor. Lahat yan. Paano ang dynamics ninyo sa Kongreso kung halimbawa yung sectoral na iyon, magiging kaugnayan ninyo? Paano? Meron bang mechanism by which you are going to work with them on senior citizen issues, LGBTQ, etc.? Well, usually sa experience ko sa House, merong grupo talaga, well, the party list group usually meet with each other, no? And they are able to thresh out kasi syempre the reason why they meet, they want to be a solid block. Yes. So that the speaker will deal with them fairly, no? So when they meet, then the issues that they would support, no, are threshed out and pushed there. It's usually from what I see, unless talaga hindi tunay na party list, no, yung mga seryosong party list organization talagang handang makipag-usap, magsasama-sama para itulak yung agenda ng sektor. Kasi mas lalakas Mas lalakas. Oo. Ang like I said, ang importante dito, marunong yung party list organizations who are fighting for the same issues to try to convince the legislative representatives to also support them. And that the work does not end there. We have to also find for champions in the Senate. Because mas maganda na habang pinaglalaban yung issue sa House, sabay gumagalaw sa Senate. That gives the opportunity for the bill, the proposed legislation, to pass into law. Kasi kung wala kang champion sa Senate, no, pumasa sa House, mag-uumpisa uli sa baba sa Senate yan. First reading, second reading, third reading. Your lifespan is only 3 years. So, maiksi. So, kaya importante, may mga kakampi like si Kiko Pangilinan, si Bam Aquino na manalo para yung proposed bills namin na isusulong, isusulong na rin nila. And vice versa. Kung meron silang proposed bills, mababantay na namin at may tutulak na namin sa House. Oo. Sayang naman kung wala kayong kakampi doon. Kailangan meron din talaga. Kailangan kasi diba? 3 years lang ang life ng isang member of the House. Tama, oo. Ngayon, hindi, kunyari, merong party list na for seniors, kailangan ba kumatok muna kayo sa kanila? Meron bang ganon? Doon sa dynamics? Kasi, or paano kung di kayo magkakapareho? O chances are, kung
yung sektor nila talaga ay seriously sinusulong nila ang kapakanan, chances are, Pareho. magkakapareho kayo, Yes. di ba? Yes, baka in real ang mangyayari diyan, may pagpulong, tapos baka mamaya meron silang pagtingin na hindi namin nakita, no? It will further enhance. Oo, yun ang kagandahan. Yes, nun. yun ang kagandahan. Oo. So dun namin tinitingnan, bagamat kami ay multi-sectoral, no? Meron kaming commitment sa mga sektor sa loob ng ML na ito yung ipaglalaban, pwede rin namin ikonsulta sa sabihin natin specific na party list for that sector. So, kayo, pag pinag-uusapan natin, halimbawa, yung sektor, not necessarily focus on the sector, but focus on yung mga issues affecting the sector na pwedeng nagka-cut across all. For example, inflation, Yes. yung mga ganyan, yung violation of human rights, mga ganyan, health, education. Parang pwede mong sabihin yun, thematic, pero cutting across all sectors. So kayo lahat, socio-economic, political, Yes. cultural, Yes. And that's one of the reasons. Well, that's why it's a what is the proper term? Taskilay. Nung tinanggalan ng pondo ang PhilHealth, no? Which would affect, of course, the senior citizens and everything. Bakit walang nag-ingay sa house? Oo. Iilan lang, no? So, tapos nung hindi tinanggalan pa ng subsidy in the 2025 budget, yung PhilHealth, bakit hindi umalmay? Well, most of the congressmen should be raising hell already. Yeah, that's true. Because the reasoning that the senators were giving was that kasalanan ng management. You don't blame the beneficiaries. If you're blaming the management, change the management. Don't harm the Oo, beneficiaries. yeah. Exactly, oo. Pero wala tayong narinig eh. So, hindi mo alam kung dahil ba ayaw mag-ingay dahil may utos o ano, dapat hindi tayo takot na sabihin yung totoo. Tatlo kayo na nominees o 10? The COMELEC increased the list of nominees before the 2025 elections. It's usually 3. Now, ayaw yata ni COMELEC Chair Garcia yung nangyari dati na hindi kasama sa nominees, biglang magiging representative. So, sabi ng COMELEC, maglagay na kayo ng 10. At kung hindi pwede yung first, second, and third, dapat lang yung nasa 10 ang kukunin. To Oo. prevent abuse. Kasi dati, Kahit wala sa listahan, biglang lumilitaw. Yes. So, Pero hindi ibig sabihin, lahat ng 10 na yun, makakaupo. hindi. Kasi maximum of 3. Pero pwede ba kayong magpalitan? For example, You can have term sharing. That is left to the discretion of the party list. not by No. the Congress No. or COMELEC. If you have for example, you won 1 seat, no? So the first nominee will sit. Now, if the first nominee would want to term share with the second, that is internal. ang party ang magdedesisyon. Yes. Oo. Nangyayari ba yan? Nangyayari. Nangyayari. Meron kayong ganyang mga understanding. Pinag-uusapan yan sa loob ng Oo. party Oo, list. oo. Pero kapag kayo'y bumoto, for example, as ML, isa lang ang boto ninyo? Yes. Kahit na 3 kayo na nakaupo, for example? Ano? No. No, oo. you're considered 1 seat. So if you have 3 seats, you have 3 votes. Oh, wow. Ang ganda pala, no? Yes. So, Kasi mas lalakas kayo kung Oh. mas marami kayo. Kasi it's determination of majority is based on the seats, not
the party list. Mm. Paano ba yun? Kasi halimbawa, may mga kaibigan na gusto kayo, pero gusto rin yung ibang mga progresibong partido. Naguguluhan nga sila Ganito yan. No? Anong gagawin natin yan? Baka nakakaboto ng marami. Lalo kayong mawawala ng boto Hindi naman, Sonia. Kung babalikan natin rin yung datos nung 2022, no? Out of the 83% to 84% that participated in the presidential elections, no? Bumoto. Nakita namin na out of that 83%, 62 to 63% only voted for party list. So kung yung 83% is around 54, 55 million, yung the people that voted for party list is around 32, 33 million, you're missing around 20 million. No? So we were trying to understand kung bakit 20 million hindi bumoto sa party list. One reason that is plausible dahil nasa likod yung balota ng party list. Kasi baligtaran yung Baligtaran. okay. Lahat ng mga kandidatong sa iba't ibang mga posisyon sa harap. Tama. Yung party list, sa dami nila, 156, nasa likod. Ang hirap nga maghanap. So Kaya dapat number 6 ang titignan? number 6. Oo. So, ang nangyari, bumoto sa presidente, etc. last election. Ngayon naman, senador, nawala lang naman ng dalawa. Oo. No? Senador, congressman, governor, vice governor, board member, mayor, vice mayor, councilors. No? Baka sa tagal, napagod na, nakalimutan na meron sa likod. That's one reason. The second reason, hindi naintindihan yung party list election, hindi na bumoto. Okay. Yung third reason na pwede nangyari, binoto niya yung gusto niya, pero bago siya tumayo, si Kapitan, sinabi, iboto ito dahil binigyan ako ng pera. Dalawang binoto niya. Patay. Pag dalawang binoto mo, invalid yung vote sa likod. Kasi you're only supposed to vote for one party list. Hindi pwedeng dalawa. Hindi pwedeng dalawa. Ngayon, sa tanong mo, paano yan? Ang daming magagaling na party list. Like I said, there are 20 million people who did not vote for party list. There's enough votes for everyone. So ang ibig sabihin, you're not in competition with one another? Well, you can call it a friendly competition. But if you need 400,000 votes to get one seat, I think you have 65 million registered voters. There's enough votes to get. No? And also, depending on the formula of the COMELEC, I mentioned the party list that got 3 seats in the 2022 election was ACT-CIS. They got 2.1 million. The last party list that got in the 2022 elections, I think they were number 54 or 53, was Alona. Alona. Yes. And they got 285,000 votes, if I'm not mistaken. Di umabot ng 300,000. So that means the variable of one seat of 400,000 votes can go down. Depending on how many actually participate. So it is, yung mention of 400,000 is, you would say, the safest number. But that can go down. So, ibig sabihin, para makakuha kayo ng 3 seats, Leila de Lima, Teddy Bagilat, Erin Tanyada, kailangan makakuha kayo ng At least 1.2 all over the Philippines. all over the Philippines. Paano yung yung territorial? Kasi nakikita ko ako Bicol, mga ganyan. Mas advantageous ba yung ganon? Kanya naggaganon sila? Well, depende rin po sa Yun ba for Bicol lang ba yun? depende po sa kanilang strategy. Okay. Kasi kung sa tingin nila na kaya nila mag-generate ng more votes
sa Bicol, based on their maybe presenting themselves as the Bicolano or regional party, that may work for them. But if we look at data, bumababa yung Oo. boto ng certain regional Oo. party list groups, no? That happening to Ako Bicol. That's why they try to get votes from other areas also. Looking for yung mga kababayan nila. Yes. Pero hindi rin no? It does not follow. Oo, mahirap. It does not follow. That's why ang mahirap dito let's call a spade. Ang election natin ngayon gumagamit ng ayuda, Oo ng nga akap, ng tupad, ng Oo. Parang ang isang problema na nakikita ko, kung malakas ang kandidato sa lokal, may sarili na silang dalang party list. Tama ba yun? Meron bang Yes. That also happens kung kakausapin. Nakakatulong yun, hindi ba? Nakakatulong. Dahil at the end of the day, ang pinag-uusapan dito, ano yung lilitaw sa final few days sa sample ballot. No? Ngayon, kung yung party list ay sabihin natin may pag-uusap sa lokal, no? And naniniwala naman sa yung tumatakbo sa lokal sa party list dahil totoo naman ito, edi plus sa party list na dalhin sa sample ballot ng lokal. Pero hindi garantisado, hindi ba? No, at the end of the day, kayo, ang ML ay ini-endorso ba ni Leni Robredo, na tumatakbong mayor? yes, in Naga. Oo. So sa Naga, ilan ang botante, for example? Kung dala-dala kayo ni Leni Robredo doon, former Vice President Leni, hindi rin garantisado na That all Lenny votes will go to us, no? yeah, kasi halimbawa kung meron siyang kalaban, hindi ba? Yes. At meron ding ibang mga konsihal Yes. o kongresistang tumatakbo. Yes, and then not only that, there might be a Bicolano party Exactly. list. That's Oo. why. So it does not necessarily follow that a local politician's endorsement, Oo. no, will carry the day, but it will help. It will help. It will help. Oo. Super hard work pala yan, no? Oo. Kaya nga yung kampanya nga namin na ML, parang senador rin. Nakakapagod yan, no? We go around and natutuwa nga yung mga kausap namin dahil ngayon lang nila naintindihan yung usapin tungkol sa party list. Oo. Ano yung intensyon? Ayan ba yung intensyon para sa mga mahihirap ba yan? Oo. So, Pero ang it's part- kagandahan, ang sumusuporta sa inyo, bukal sa loob nila, hindi sila naghihintay ng bigyan nyo kami ng hindi. ganito, bigyan nyo kami ng ganon, bayaran nyo kami para kami magboto sa inyo Yes. or mangampanya sa inyo. Hindi nyo nararanasan yun. So far, hindi. Oo, So far, sa mga ikot namin, hindi. Sa palagay ko nga, because alam naman nila, hindi naman kayo yung tipo nagvo-vote buying, di ba? Oo. So talagang mga principled, din. Yes. So may pag-asa ba talaga ang mga prinsipyo ng ML sa klase ng political landscape na meron tayo? Ang kinakausap po namin parate ay yung organized sectors, no? At kung ang importante para sa organized sectors sa iba't ibang lugar na pagkatapos manalo, kailangan mong binabalikan. Ina-update, kinukonsulta, maski kamusta lang. Ayaw nila yung after winning, Nakalimutan nyo na sila. oo. So, sabi ko nga it will be the responsibility nga namin, no, maski iisa lang ang manalo, si Laila lang dahil nakuha lang namin yung 400,000, no? Responsibilidad namin ni Teddy na umikot pa rin para tulungan si Laila sa
konsultasyon sa baba. Yes, kasi hindi rin kakayanin kung siya lang. Yes. Yes. Oo. Siguro sa puntong ito, kausapin mo nga yung mga nanonood sa CLTV 36, at least yung mga Kapampangan, yung mga taga-CL, bakit nila susuportahan at iboboto ang ML? Para sa mga Kapampangan, what will you be able to do for them? Although you are non-Kapampangan, but what will you be able to do as a party list when you are already there in Congress? Well, maraming salamat Sonia at sa lahat ng mga kaibigan dito sa CLTV at sa Plataforma 2025. Kami po sa ML Party List, number 6 sa balota, no? Parati po namin muna sinasabi, kung iboboto ninyo kami, unahin na po ninyo yung likod. Dahil isa lang naman ang iboboto dyan yung number 6 lang. Tapos bumalik na kayo sa harap, yon mas mahaba yon, no? Mula senador hanggang local. Kitang-kita naman po ninyo yung mga nominado po namin sa ML Party List. May track record, no? Si Manay Laila, nakita po ninyo kung gaano katibay ang kanyang prinsipyo, no? Nagsakripisyo po siya na matagal, pero habang siya ay nasa bilangguan, no, sa detention, siya po ay nakapag-akda ng isang mahalagang batas na nakatulong po sa mga mahihirap. Yung tinatawag po natin 4-piece law. No? Wag ho natin meron po kayong makikitang 4-piece sa party list. Hindi yun yung batas ni Manay Laila. Kaya galit na galit sila Manay Laila. Dapat yung mga programa ng gobyerno hindi ginagamit as a party list organization. Anyway, balikan po natin. Yung 4-piece ay talagang nakatulong para sa mga mahihirap natin mga kababayan para umangat ang kanilang mga buhay, no? So yan po si Manay Laila. Si Kong Teddy naman po, siya po ay naging congressman ng 9 na taon, naging governor. May track record. Sinulong po niya yung mga social justice issues nung siya po ay nasa Kongreso. Ako na rin po ay 9 na taon naging congressman. Marami rin pong akong batas tungkol sa kalusugan, sa human rights, sa environment na naipasa po ng ating Kongreso. At ang pangako lang po namin, yung problema po ng ating bansa ay hindi pa rin nabibigyan ng solusyon, no? Lalo-lalo na sa maliliit po nating sektor, yung usapin po ng mga magsasaka, mangingisda, urban poor at iba pa. Pangako po namin bilang mga nominado at bilang kandidato po ng ML Party List, ito po yung bibigyan po naming pansin. At kilala na po ninyo kami, hindi kami po yung tipong kandidato na tatalikod sa aming mga pangako, at handa po kami maglingkod muli dito sa loob ng ating Kongreso para sa ikauunlad po ng ating lahat, lalo-lalo na ang ating marginalized sectors. Maraming salamat, Kong Erin, Attorney Erin, number 6 sa balota ML Party List. Yes. Kailangan unahin ang likod sapagkat Isa lang naman isa lang boto doon. Yes. Huwag na maghanap ng iba, sabi nyo nga, at saka nyo balikan yung harapan. Yun yung tagubilin sa atin ng ating mahal na bisita, third nominee ng ML Party List, number 6 sa balota. Maraming salamat sa iyo, Attorney Erin. Salamat po sa inyong walang sawang pagtutok at pakikiisa sa Plataforma 2025, ang ating espasyo para sa makabuluhang talakayan, pagsusuri at pagbibigay linaw sa mga paninindigan at plano ng ating mga kandidato, lalo na yung mga party list na kumakatawan sa mga marginalized sector sa ating lipunan. Maraming salamat po sa inyong panonood at abangan ninyo ang ating live coverage ng halalan sa May 12. At dito po sa ating huling episode, naway magpatuloy ang diwa ng masinop na pagpili, makabayang pagboto at responsableng
Mamamayan, sa ngalan po ng CLTV 36 Media Partners at ng buong Plataforma 2025 Production Team, taus-puso po kami nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik. Ang boto ay hindi lamang papel, ito ay kapangyarihang magpapabago sa ating kalagayan. Kaya sa darating na halalan, piliin ang tama, piliin ang may plataforma. Abangan po ang Vote Watch sa May 12. Maraming salamat po sa inyong lahat. And thank you, Sir Erin, Attorney Erin. Maraming salamat sa iyo.